Termanalay katarapla Turanca dina helaklava Isang pagkakaroon na Every day na dito na Termanalay katarapla Turanca dina helaklava Isang pagkakaroon na Karapsan na dito na Italay na dito po Tanggap ko sa dito po Turangalay katarapla Turanca dito kanina ba Gusto mo na Gusto mo na Di ko tropa miya mo po, Inspector Yuen Manang. Kadang unos matamangan din.